magtuturo ko sa inyo kung paano i-disable yung ano, yung RAM ng Asus X450 UV. So, ito yung ano model, isi-send papakita natin sa screen. So, paano nga ba i-disable yung RAM? So, usually, bakit ba dini-disable yung RAM? Para malaman natin kung good pa ba yung internal RAM, tapos pag nilagyan mo siya ng RAM sa externals, mag-display siya. So, ituturo ko lang naman kung paano. Actually, meron repair tayo. So, na-try ko na rin naman na i-disable yung RAM. Unfortunately, sira talaga yung graphics niya. So, ngayon, ituturo ko na lang kung paano i-disable yun, yung RAM. So, papakita ko sa inyo. So, guys, ito yung motherboard. Tuturo ko sa inyo kung paano i-disable yung internal RAM. So, ito yung X450. Bali, ang pag-disable ng RAM niya, dito tayo sa malaking monitor. Yan. So, hanapin nyo yung area ng bandang processor. Sa ilalim ng processor, sa taas ng BIOS. Ang original nito, ito, nakalagay dito. Okay. Ito, nakalagay dito. Tapos ito, nakalagay dito. So, yung nandito, ililipat mo rito. Yung nandito, ililipat mo rito. Yung nandito, ililipat mo rito. So, check mo yung board view. Ano ba yung mga nakalagay dyan? So, ito yung pinaka-guide niya. So, zoom in natin. So, resistor R128. Ang R128 ay ano siya? R128 is a DIM selection. DIM selection. So, yung ito yung DIM selection. Ito yung ano, yung sa external. So, yung pag mayroon akong may 3 volts na nakita, 3 volts, ito yun, internal. So, kaya nilipat natin ito from 281 to 2180. Tapos, yung isa naman, nilipat natin from 285, kasi yun yung 3 volts eh. 285 to 2184. So, yung resistor dito, nilipat natin dito. Tapos, yung resistor naman dito sa dim selection, nilipat natin dito sa 2183 sa 3 volts. So, yun. So, ito siya. So, yun yung pinaka-disable niya. So, pag nagawa nyo yun, itetesting nyo siya. So, pag nag-display, make sure lang talaga na meron siya selection na for, ano, for external memory. So, yun ha. Tandaan nyo. Dito. Tapos ito. Dito. So, yun lang guys. Pero, para sa iba pang video, mag-subscribe lang kayo, tapos i-like nyo lang. Then, pwede rin kayo magtanong, mag-comment kayo. At try natin sagutin. Okay, salamat!